Nais niyang maligtas ang lahat ng tao at malaman ang katotohanan. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito, sapagkat ang mga sinasabi rito ay malapit ng mangyari. Sumain niyo nawa ang biyaya at kapayapaang galing sa Diyos Ama at sa ating Panginoong Heso Kristo. Ipinapahayag namin sa inyo ang nakita at narinig namin upang maging kaisa namin kayo sa Ama at sa Kanyang Anak na si Heso Kristo. Ang Sulat ni Judas Unang Kabanata Mula kay Judas na alipin ni Heso Kristo at kapatid ni Santiago, mahal kong mga pinili ng Diyos Ama na maging Kanya, na minamahal niya at iniingatan ni Heso Kristo. Sumainyo nawa ang higit pang awa, kapayapaan, at pag-ibig mula sa Diyos. Mga huwad at sinungaling na guro. Mga minamahal, gustong gusto ko sanang sumulat sa inyo tungkol sa kaligtasang natanggap natin. Pero naisip ko na mas kailangan ko ngayong sumulat tungkol sa mga bagay na magpapalakas sa inyong loob upang manindigan sa mga aral ng ating pananampalataya. Ang mga aral na ito ay pinagkatiwala ng Diyos sa mga pinabanal niya at hindi dapat baguhin. Sumulat ako sa inyo dahil hindi ninyo namalayan na napasok kayo ng ilang mga taon na pinipilit baguhin ang mga aral tungkol sa biyaya ng Diyos upang makagawa ng kalaswaan. Tinalikuran nila ang ating Panginoong Heso Kristo na nagmamay-ari ng ating buhay. Sila'y mga taong walang Diyos na noon paman ay nakatakda ng parusahan ayon sa kasulatan. Kahit alam nyo na gusto ko pa rin ipaalala sa inyo na kahit iniligtas ng Panginoon ang mga Israelita sa pagkaalipin sa Ehipto, sa bandang huli ay pinatay niya ang ilan sa kanila dahil hindi sila sumampalataya sa kanya. Alalahanin niyo rin ang mga anghel na hindi na natili sa dati nilang kalagayan, kundi iniwan ang kanilang lugar. Ginapos ng Diyos sa mga iyon na mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hahatulan sila. At alalahanin niyo rin ang nangyari sa Sodom at Gomorrah at sa mga kalapit na bayan nila. Katulad ng mga anghel na iyon, gumawa sila ng lahat ng uri ng kalaswaan, pati na ng kahalayan sa hindi nila kauri. Pinarusahan sila sa walang hanggang apoy bilang babala sa lahat. Ganyan din ang mga taong nakapasok sa inyo nang hindi ninyo namalayan. May mga pangitain sila na naguudyok sa kanila na gumawa ng kahalayan sa sarili nilang katawan. At dahil din sa mga pangitain iyon, ayaw nila magpasakop sa kapangyarihan ng Panginoon, at nilalait nila ang mga makapangyarihang nilalang. Kahit na si Mikael na pinuno ng mga anghel, ay hindi nanlait ng ganoon, sapagkat na makipagtalo siya sa Diablo kung sino sa kanila ang kukuha ng bangkay ni Moises hindi siya nangahas umakusa ng may panlalait. Sa halip sinabi lang niya, Sawayin ka ng Panginoon. Pero ang mga taong ito ay nanlalait sa mga bagay na hindi nila naiintindihan. Tulad ng mga hayop na hindi iniisip ang kanilang ginagawa. Wala silang ibang sinusunod kundi ang likas na damdamin nila na siyang nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Nakakaawa ang sasapitin ng mga taong ito dahil sinunod nila ang ginawa ni Cain. Tinularan din nila si Balaam, dahil kahit alam nilang mali ang ginagawa nila, patuloy pa rin nila itong ginagawa dahil nasilaw sila sa salapi. At tulad din ni Cora, naghihimagsik sila laban sa Diyos, kaya sila ay parurusahan ding tulad niya. Ang mga taong ito ay nakakasira sa pagsasalo-salo ninyo bilang magkakapatid sa Panginoon. Ang tanging habol nila ay kumain at uminom, at hindi sila nahihiya sa ginagawa nila. Wala silang iniisip kundi ang kanilang sarili. Para silang mga ulap na tinatangay ng hangin, pero wala namang dalang ulan. Para rin silang mga punong kahoy na walang bunga sa kapanahunan nito. Binunot pati ang ugat at talagang patay na. At kung paanong nakikita ang bulan ng malalakas na alon sa dagat, Nakikita rin ang mga gawa nilang kahiyahiya. Para rin silang mga ligaw na bituin. Itinakda sila ng Diyos para sa napakadilim na lugar at mananatili sila roon magpakailanman. Si Enok sa kabila ng ikapitong henerasyon mula kay Adan ay may propesiya tungkol sa kanila. Sinabi niya, Makinig kayo, darating ang Panginoon na kasama ang libu-libu niyang mga anghel para hatulan ang lahat at parusahan ang mga hindi kumikilala sa Diyos dahil sa masasama nilang gawa at masasakit na pananalita laban sa Kanya. Ang mga taong ito na sumasalungat sa katotohanan ay mareklamo, mapagpuna, at ang tanging sinusunod ay ang masasamang hangarin nila. Mayabang sila sa kanilang pananalita, at nililin lang nila ang mga tao para makuha ang gusto nila. Mga payo at babala Ngunit lagi ninyong tandaan, mga minamahal, ang sinabi ng mga apostol ni Heso Kristo na ating Panginoon. Sinabi nila, Sa mga huling araw, darating ang mga taong mapanlait na ang tanging sinusunod ay ang masasama nilang hangarin. Sila ang mga taong gumagawa ng paraan upang masira ang pagkakaisa ninyo. Makamundo sila at wala sa kanila ang banal na espiritu. Ngunit mga minamahal, magpakatatag kayo sa inyong banal na pananampalataya. Lagi kayong manalangin sa tulong ng banal na Espiritu. Manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos habang hinihintay ninyo ang buhay na walang hanggan na ibibigay ng ating Panginoong Heso Kristo dahil sa awa niya sa atin. Maawa kayo sa mga nag-aalinlangan. Tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan, na parabang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Maawa kayo kahit sa mga taong napakasama, pero mag-ingat kayo sa masasama nilang gawa. Kasuklaman ninyo kahit na ang damit nilang nadumihan ng kasamaan nila. Papuri at pasasalamat sa Diyos. At ngayon, purihin natin ang Diyos. Siya na makakapag-ingat sa inyo upang hindi kayo magkasala. At makakapagdala sa inyo sa kanyang harapan ng walang kapintasan at may lubos na kagalakan. Siya lang ang Diyos at ating tagapagligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa Kanya ang kapurihan, karangalan, kadakilaan at kapangyarihan, mula pa noong una, hanggang ngayon at magpakailanman. Amen.